$100 yun, ate? May fancy ko yun. Marami na marami nang alam ko. Wala, ayun mo. May ano mo tayo? 237. Mas mahal talaga pag sa makeup. JF ka? Pinakasarakot sa'yo? Nakabuka yung tenga eh. Nakabuka pa yung tenga mo. Hindi pa nakalak yun. Ah, hindi. Man mo na sa. Sis, alam mo may isa pa. Di kayo, ikos na. Mag-isa, may tipo niya. Sabi ko kaya ang pekonyin. Oh, isa pa. Baka ano? Ha? Painaway ang bagya. Totoo. Oh, palista ko na. Mga palista mo muna pa. Hindi lalawa.
Kaish. Mix. Si Chester. Ang doktor ka lang. Oh, malas. Ah, sabi mo Parang na- sabi mo edad na yan. Chester na lang isa. Ako din, kaya hindi na gumagalaw. Ayun na po. Hindi ko po kayo nakita kanina. Ayun o. Record muna ako.